lechon na pata ng baboy. Sinigyan ko. Hi. Sinigyan ko sa Okay. masarap. Kakain tayo. Oras na, alas 12 na. Simpleng ulam. Asin-asin. Yung kutsara, bigyan mo tsaka ito kamay. Galing ano to? Galing Sabang. Lamesa. Asin. Maghapon kamay. Unang sa lahat mga kawaray, Happy New Year sa lahat. Sana wala nang panding mo na to kasi walang prepare sa atin. At sana lupa na lahat maging maayos para maging maganda ang Pilipinas. Baka mangyari naman sa ibang bansa. Ang layo kasi ng Pilipinas sa ibang bansa. Merry Christmas sa lahat. Augusto. Augusto. Sarap kumain. Ako, hindi na tabak. Nakakayak to pero okay lang. Para sa pangarap. Pata ng baboy. Wala, pangalan. Ini urus. Terus sakto. Mamaya totoo ka na. Kailangan maubos na to kasi mamaya tapo na naman.
Ganito ako kumain. Ang mahirap makain. Ay! Ayun. Gusto ko tapon to. Kain ko din. Ano? Bahog na naman si Waray. Tapos na yun. Okay lang yan. Init pa. Ilalamunya, di ba? Tama. Natulo. Hindi kaya ito, buto na lang. Ano ito? Mika. Mika. Ano? Sige kahoy. Ang isang lambot na. Nagabit ako eh. Init lang. Shout out na pala sa channel ni Biong. Yung taga sa amin, Tingitalingan. Subscribe niyo sa channel niya ito. Malapit yan. Habang may panlasa sa pagkain, kain. Darating ang araw, mawala ng panlasa. Tayo ng kakainin. Gets nyo ba mga oray? Arte-arte. Matragis na yan. Hanggang dito lang